Hello guys, mag-steam tayo ng dahon ng oregano para sa ubo kasi may batang inuubo. Mabisa po ito sa ubo. Ngayon, hanguin na natin. In-steam po kasi para marami ng katas. Siyempre, pipigain natin. Siyempre, bago natin pigain, masagutin natin naman. Pigain na natin. Ito na yung katas niya. Madami siya. Madami rin. Painom na natin sa bata. Tapos, isasalin natin dito para inumin na lang niya. Yan. Painom na natin. Iniinom na niya. Very good yan. Sige, lunukin mo na lang lahat. Bilis na, diba? Very good. Ininom niya. Meron pa konti. Ubusin mo. Diba? Very good. Ako na. Para mawala na yung ubo mo.